Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo, ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5, usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga po sa mga nagdadangog sa tuyang ngunyan. Sa mga nagdadangog po sa mga opisina na nakaantabay sa tuya, lalo na po sa Department of Trade and Industry, sa mga kaopisina mi po, maray na aga po sa Indo. Sa mga restaurants o karenderiya po dyan sa Satuya na nagdadangog, mag-tune in po kamo sa muya ngunyan. Di po kamo maghali sa pagdangog sa mota, marayrahay po ang Satuyang pag-uulayan ngunyan. Sa mga nagdadangog man sa tuya sa mga bus station, UV Express, tricycles at jeep, maaray na aga po sa Indo. Magayon po ang satuyang pag-uulayan ngunyan, magkakarelatig di ang satuyang mga consumers asin mga business establishments. Ano po? Dakulan pong tindahan sa satuyang palibot ngunyan. Ngunyan po sa kadakulan kang tindahan, dakulunon man po ang mga pwede tang mga bakalon. Sa kadakulan tang pwedeng bakalon o binabakal, nakaka-encounter po kita ki mga problema o mga concerns. Ano po, nagkakaigwa po kita ng mga challenges, lalo na po ang satuyang mga consumers, and then challenges man po para po duman sa satuyang mga business establishments, mga may tagsadiri kan tindahan. Ano po, ngunyan po, dakula pong challenge ngunyan sa satuyang mga consumers kung sa tindahan kita pwedeng magbakal. Although po ang mga tindahan, maski sa ang open po yan sa public, ano po. Pero ang mga consumers, dapat po magpili kita kung anong mga tindahan ang pwede tang dumanon, kung saan maaalagaan po ang ating kwarta, ang value for money na tinatawag. Ano no po, na sabi nga ni, kung ano ang binakal mo, kung ano ang value kan money, dapat parehas man ang matatanggap mo. Ano po? Ngunyan man, ang mga business establishments naman po, dakulang challenge man po sa inda, ngunyan, na nagdadakol ang mga consumers, ano po, lalo na po ang mga consumers majority po aware na rin kung ano ang kanilang consumer rights. Paano po ninda papakiharapan ang kanilang mga consumers o paano po ninda maipapahiling sa mga consumers na kamo o na ang tindahan na pagsadirita ay aalagaan o puprotektaran ang consumer rights kan sa indang mga consumers. Ngunyan po, kaibanan ta po ang satuyang kaopisina na sa Department of Trade and Industry na magdidiscuss sa to kung ano ang mga programa kan Department of Trade and Industry para po ma-answer o mabigay, ano nga ito, Rona, yung para po makapagbigay ng answer sa mga consumers asin mga negosyante kung ano ang dapat gibuhon sa mga araw kaini mga sitwasyon. Ano po? Hello po, Miss Rona? Hello, Ate Susie. Good morning po. And good morning man po sa gabos na nagdadangog niyan sa usapang consumer at negosyo. So, di po kamo magliwat istasyon sa laog po nin sarong oras. Okay. Si Miss Rona po ay aming Trade and Industry Development Specialist po kan DTI. So, Miss Rona, nadangog mo man siguro yung introduction ta kanina, no, dito napatagalon pa ta sigurado excited na rin ang satuyang mga mga nagdadangog sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Ano po? Opo. So, Miss Rona, ano ba ang programa kan DTI para po matauwaning tugon ang pangangiipo kan sa tuyang mga consumers na maaraman ninda kung sa tindahan sinda pwedeng mabakal na kung sa ino po protektaran ang kanilang consumer rights. Kumbaga sa paglaog pa lang ninda sa tindahan, ano po? Opo. Ang paglaog pa lang nila sa sarong tindahan habang nagbabakal sinda and most especially after sales, mapoprotektaran sinda. Opo, Miss Susie. Iyo po may saro pong programa ang DTI. Kung saan po, gari po ining programa, Ate Susie, is day po siya, makupa talaga po siya masyadong midbid kang sa tuyang mga konsumidor, ang mga business establishment po, kasi may mga pili lang po kitang business establishment na pwede pong mag-join digdi sa programa pong ini kang DTI. So ini pong programa kang DTI, inaapod po ining DTI Bagwis program.
Opo. So ini pong DTI Bagwis program na launch po ini. Ang other term po kay ni Miss Susie, DTI Certified Business Establishment Program. So poon pa po Miss Susie kang July 26, 2006 na launch na po ini na programa pong ini. So poon 2006 na launch na po ini hanggang po sa ngunyan is effective po ini. So ini pong programang ini ang ano po kaini, ang aim po kaini is para matauan na recognition ang satuyang mga business establishment na ma-uphold ang rights ng consumers and ma-practice ninda ang responsible na pagnenegosyo. And sa part man po kang consumer, para po maprotehiran man po ang sa indang rights and ma-enjoy po nila. So ito pong value for money na pigaapod na po. Okay, importante yun sa Opo. yung mga consumers ang inaapod tang value for money. So ining Bagwis program, paano kung halimbawa ako sarong consumer, Opo. Kasi ako consumer ako Dahil man akong Consumer tindahan. po, kita gabos. Kita gabos nga Opo. ni, dawa ka ni tag sa diri kang tindahan, consumer. Then paano ko maaaraman na ang sarong tindahan bagwis siya? Iyo po, Ate Susie. So, igwa po kitang para po mas strengthen palalo ining bagwis na program po nung 2017 may DAO po kitang inimplement yung DAO 17-08 series of 2017. So, nakalaag man po duman sa DAO na magi-issue po ang DTI, ever since po, magi-issue po kitang DTI Bagwis Seal na pigaapod po. So, ini pong mga piling tindahan na ini, pag nagduman po pag naglaog kamo sa establishment ninda, may mahihiling po kamong DTI Bagwis Seal. Okay. So, ano po ang itsura kaining DTI Bagwis Seal po, So, ini pong DTI Bagwis Seal, Miss Susie, ano po siya, parang iba po siyang open wings duman sa sa seal. So dapat po pag naglaog sa tindahan kasi dapat conspicuously displayed po ini So saro po ini sa mga indicator na itong tindahan na ito is Bagwis awardee or under siya kang Bagwis program kang DTI. Pero bako po gabos Miss Susie na establishment is pwedeng maka-join digdi po sa Bagwis program. Sabi ko nga ni po kanina, may mga pili lang po kita or pigaapod pong categories kang mga tindahan na pwede pong mag-avail or mag-join digdi sa Bagwis program kang DTI. Miss Rona, minsan nakalaog ako sa sarong tindahan, may nahiling talaga akong mga, may nahiling akong seal. Opo. Bilang colors ini? Kasi sa bawat tinda, sa ibang tinda na dinuman ko, iba-iba yung color ng seal nila. Tama po yan, Miss Susie, observation mo. Kasi may tulo po kitang seal, types of seal or award, pag-abot po digdi sa Bagwis program. Igwa pong bronze, yung bronze na Bagwis seal, silver Bagwis seal, and the gold Bagwis seal. So tulo po siyang levels ki-award na pigtatao po. So igwa kitang bronze, silver, and gold. Opo. So parang level yan. Siguro Yes. yung level 1, bronze. Tama ba, Miss Rona? Opo. Level 2, silver. And then, ang pinakahalangkaw ay yung Gold. Okay. Opo. So, Miss Rona, kung ako tagsadiri kan tindahan, maapot ako, ang tindahan ko ba ay qualify para digdi sa Bagwis program Opo. na ini? Sa mga business establishments po na nagdadangog sa tuyang niyan, So, mag-maintainer po kamo sa nguyang niyan hanggang alas 12 kasi magayunan po ining discussion ta. Kung halimbawa po ako, Miss Rona, tagsadiri ning tindahan, paano ko po maaaraman kung ang sakuyang tindahan ay qualify na mag-apply sa Bagwis program? Iyo po. Kanina may nabanggit kang mga categories. Yes. Ano yung mga categories ni Iyo po, Ate Susie. Saro-saroon ta na po ito mga categories po. So, digdi po sa Bagwis program kang DTI, igwa po kitang 7 na categories po na kung saan pwedeng mag-apply ang satuyang mga business establishment. Ang primero pong category, ini pong satuyang mga supermarkets and grocery stores. Ito po ang category 1. So, supermarkets and grocery stores. So, kadakol lang po baga, Ate Susie, digdi sa tuya. So, dakol lang kitang mga supermarkets and grocery stores. Saro iyan sa pwedeng mag-avail kang Bagwis program. Interrupt kita, Miss Rona, duman sa supermarket and grocery store. Pag Opo. supermarket, pag tinaramta, dakulaon na yan natin dahil kaya supermarket. Yes. Pag grocery, so mayroon ba siyang, kasi yung grocery, sadit lang siya, di ba? So, pwede ba siyang sadit lang o dapat dakulang groceries?
Di man po siya pigsasabing sadit lang. Wala man siyang minimum requirement po pag abot duman. Basta po, as long as itong tindahan na ito, nagtitinda siya ka mga basic necessities and prime commodities po. Okay. Sige. Apo. Sige, ano pa ang sunod na kategory, Miss Rohana? Opo. Ang sunod pong category, Ate Susie, is yung sa tuyang mga department stores. So, ang Okay. department store po, pwede kamo, mga department store owners po, pwede po kamo mag-apply kay Bagwis, award. So, i-define ta lang po kasi duman po sa binanggit kong DAO kanina, yung DAO 17-08, may mga definition po digdi kung ano-ano itong mga categories kang tindahan. So, ang department store po are retail establishments with extensive assortment in variety and range of consumer goods in different product categories such as apparel, supplies, or etc. Department store. So, ito pong may mga RTW, may mga accessories, yun po, department store. Okay. Under the department store So, category. mga dry yun. goods. Opo, mga Okay. dry goods, pwede dyan. Okay. Opo. Ang sunod naman po, Ate Susing category, to continue, ini pong category 3, specialty stores. Mhm. So, ano yung specialty stores? Specialty stores, medyo generic po siya, Oo. Pero man po sa DAO, pig-define man po siya. So, ang definition po, digdikang specialty store are retail stores that focus on specific categories and ranges of consumer goods, consumer products and services that are within the DTI jurisdiction. Ang example pong tinaodigdi, mga jewelry stores, toy stores, bookstores, hair salons, nail salons, etc. Tapos may exemption po digdi, car dealers, motorcycle dealers, aesthetics and spa salons and the likes are not included. Okay. So, ibig sabihin, ito yung mga paninda na halos di na to nahihiling sa mga department stores. Tama po. So, although may mga exceptions siya. Opo. Okay. Car dealers, motorcycle dealers, tas yung mga aesthetics, spa and salons Okay. po. Di siya kasabay. Kaya nga word na specialty store. Specialty store. Kasi special products ang sa indang Pig-offer, opo. Pinag-o-offer. Or service. Kasi ang hair and nail salons, pwede po siya. Okay. Pero yung mga aesthetics and mga spa salons, di po siya Okay. kasabay. Sige. Ngunyan, ang fourth category naman po, kang sa tong store, is yung mga appliance center or mga appliance stores. Siyempre, yung mga nagtitinda po ng mga appliances lang. Appliance stores or appliance center. So, mga nagtitinda, for example, kan mga TV, refrigerator, washing machine. So, pwede sindang mag-qualify o pwede sindang Mag-apply mag-apply. naman sa Bagwis Opo. program. Ang sunod pong category, Ate Susie, category 5, is yung sa tuyang mga hardware stores. Okay. And ang pang-anom po, ining mga convenience stores. So, mga convenience stores baga po, ini so mga stores na, as defined, duman sa satuyang daw, stores with extended opening hours and in a convenient location that typically sells limited range of household goods and groceries. Example na lang kayo, magtaram na kita kung ano example ng convenience store. 7-Eleven. 7-Eleven. Convenience Oo. store So, po yan. Kumbaga, bako siya extended hours, kung minsan nagda 24 hours nga ni sinda. Opo, 24/7. Kung minsan 16 hours sindang bukas. So, yan ang mga convenience store. Opo. Pero limited offer, ang mga paninda-ninda ay limited lang. Hindi siya kasing lawak ng grocery and supermarkets. Tama Yan. po, opo. Okay. Ang last but not the least po na category kang store na pwede mag-avail kang Bagwis program is yung sa tuyang mga DTI accredited service and repair shop. Okay. Ayun So po. importantihon yan, Miss Rona, yung mga repair shops kasi syempre ang nire-repair yan Mga appliances, mga auto, mga mga motor. mga motor. Opo. Oo. So ibig sabihin dapat talaga ay maduman kita sa mga accredited. DTI accredited. DTI accredited repair service shop. Service and repair shops. Service and repair shop. Ano po? Kasi ibig sabihin po, sinda ay, pag sinabi tang accredited, gustong sabihin ay they have the standard services na ino-offer
sa Opo. satuyang mga consumer. Mhm. Kumbaga, ang ano talaga, ang quality ang Opo. mga services na ino-offer Ino-offer. nila. Protektado ka mo. Opo. Tapos Ate Susie, digdi po sa mga na-mention kong 7 categories kang tindahan. Kasi igwabaga po dyan ng mga baaguhan lang na bukas ng mga tindahan na naaraman ining Bagwis program mo yan hindi mag-apply. Oo. So i-ensure ta lang po na bago kita mag-apply ka ining Bagwis program, dapat at least 1 year in existence kita sa Okay. pagninegosyo. So, dapat 1 year of existence, Miss Rona, kasi may mga tindahan na daing lisensya. Opo. So, gusto sabihin, 1 year nang may lisensya. 1 year na siyang nag-ooperate. At least Nag-ooperate. 1 year. Minimum. Legitimate. Opo. Okay. Mm. So, ibig sabihin, 1 year na sila, Miss Rona, na nag-ooperate as a legitimate business owner. So, ibig Opo. sabihin, may lisensya. Dai included yung wala silang lisensya. Ano? Yes po, opo. Okay. Hindi ko masinasabi ha na wala kayong lisensya. Reality talk, di ba? May Opo. mga ganyan. Pero kaya po importante yun na may mga lisensya kita para po naman sa protection kan sa tuyong mga consumers. Sabi nga ni, habang nagkikita kita, may social responsibility kita sa tuyong mga consumers. Tama po, opo. Okay. Miss Rona, may saro pa akong Opo. ang tanong. Ano po? O halimbawa, duman, 7 categories to, di ba? Saro ako halimbawa duman, saro akong business owners, duman sa 7 categories. Ngayon, 1 year na rin ako legitimately na Nag-ooperate. nag-ooperate. Paano ko maaaraman o ma-assess ang sakuyang tindahan kung ako qualify na mag-apply sa Iyo po, Bagwis magayon po yan program? na hapot Ate Susie. So, para po kita maka-apply sa Bagwis program, igwa po kitang maagi po kita sa assessment po, may piga po kitang Okay. assessment and may mga kaakibat po yan Ate Susie na requirements. Okay. So, pag-abot po digdi, sa kanya-kanyang, di ba po, na banggit na kanina, may tulong levels of award, yung bronze, yung silver, tapos gold. For each level, may kanya-kanya pong requirement na dapat makomply. So, puunan ta po digdi sa bronze. So, duman po sa bronze, igwa pong tulong factors na kaipuhan i-comply so sa tuyang mga bronze Bagwis Bagwis applicant. So pag buya mong maging bronze Bagwis awardee, dapat compliant ka with the consumer laws, may effective customer relation services, tapos may effective store management operations. So pwede po Saro-saroon ta, ini oo. Ate Susing Sige. mga factor kasi 1. excited ako kay yan. Opo. Lalo na siguro sa yung mga mga sa diri kan tindahan, siguradong interested sindang maaraman. Kahit po diretso ta na Opo. Miss Rona, kung sa mga tagsadiri po kan tindahan na nagdadangog sa tuya ngunyan o yung sakali man na ang mga atyan mahiling nindo sa FB page nindo, sa FB page kandi sa GB or DTI kasi i-share namin to mamaya. So ilingon ta po baka qualify ang satuyang tindahan. Opo. Digdi mo na kita sa bronze. Ito yung first level. Opo. So sa bronze po, may 3 factors po, tulong factors po na kaipuhang makomply si bronze Bagwis. So ang nakapaloob po sa factor 1, ining compliance with consumer laws. So ang number 1, dapat compliance inda sa inaapot ng price tag law. Okay. So itong mga tinitinda-ninda, dapat may price tag siya. In case man kung service siya, dapat may price list or may kaukulang man po. Basta visible dapat ang price in compliance with the price tag law. So dapat ang Miss Rona, pag sinabi mong compliance with price tag law, dapat yung mga items na ang tinitinda-ninda dapat may price tag. Opo, pwedeng sa shelf siya or pwedeng naman mismo sa produkto or pwede man po price list. Okay, Or price may list price na lang. verifier sinda Oo, naman sa okay. tindahan. Sa mga services naman, dapat may price list sila. Asain dapat yan nakakaag, Miss Rona? Visible po siya duman sa laog kang sa store premises. Dapat Ah, mahiling siya kang consumer. Pagkalaog pa lang, hiling na kaagad. Okay. Tapos, ang sunod po, dapat po, kung nagtitinda-sinda ki mga mandatory products under certification, dapat po, igwat po itong mga quality marks like the PS mark or ICC sticker. Okay. Ayan po. Ano Tapos, nga ni Miss Rona ang kaibahan kan PS mark sa ICC sticker? ang PS mark po, ini-issue po iyan sa mga mandatory products po na digdi po pig manufacture or Okay, pigibo PS sa mark. Pilipinas. Pag ICC naman po or the import commodity clearance,
pag sa mga imported po siya, na duman po siya pig manufacture sa ibang bansa, na piglaog digdi sa Pilipinas, dapat igwa po yan na ICC sticker. Okay. So, ibig sabihin, Miss Rona, halimbawa, refrigerator o appliances ang tinitinda sa sarong tindahan, kung gusto niyang mag-apply sa Bagwis, dapat lahat gabos na tinitinda niya. May ICC or PS mark. And may kaput po siya kang certificate sa mga PS license or ICC certificate. So, hindi sapat na may May sticker. ka lang. Dapat may certificate. Kasi, yung certificate, yun ang magva-validate ng genuineness license. Opo. ng license. Tama Okay. po. Tapos, dapat compliant din po siya duman sa warranty provisions as provided for sa Consumer Act. Tapos, compliant din siya sa gift check policy, if applicable po, if sa tindahan is nagtatao ki gift check. Opo. Okay. Kasi dapat po baga, ang gift check sa ngunyan, Ate Susie, dapat wala siyang expiration date. Oo. Ano po, except lang pag naka-promo siya, pagkaipuhan talagang may specific period lang siya kung noarin siya pwede gamiton. So, So, compliant siya dapat sa gift check I-qualify policy. ta, Miss Rona, if ever na may gift check, hindi naman ibig sabihin na dapat may gift check ka. Hindi pa, opo. Kung sakali ang inyong pong tindahan ay wala pong gift check, Okay lang po yun. Opo. Okay. Kasi hindi naman lahat ng tindahan. Kasi kung supermarket or grocery store na maliit lang, okay, syempre, Okay. natural. So, Wala man talaga ibig silang sabihin, kung meron lang. Opo. Okay. Tapos, dapat, meron silang, compliant din sila dun sa SRP, yung sa reasonable price. Okay, Since sige. yung mga, nagtitinda-sinda lang mga basic necessities po and prime commodities. So, compliant dapat dun sa SRP. Tapos, compliant din po dapat sa provision ng no return, no exchange policy. Okay. So, meron silang dapat nakapaskil dun sa tindahan kung ano ang guidelines or policy nila when it comes to return of or exchange of products. Okay. So, dapat pala nahihiling yan sa tindahan. Opo. Hindi lang yung nakasulat na dokumento. Pagkatapos yung surat o documents, yun ang susubmit sa atin. Hindi. Picture dapat Opo. na nandoon. Opo. Bawal po baga mi susi na sa resibo or any document maglaag ang tindahan ki no return, no exchange or magpaskil maski sa store premises na no return, no exchange. Okay. Sige po. Ang sunod naman po, dapat adherent siya sa sales promotion guidelines. Kung makandak siyang sales promo, dapat magkuha siyang kaukulang sales promo permit sa DTI or Okay. sa FDA, DOH, FDA, whichever is applicable. Okay. Talking about that, Miss Rona, pasundot lang ng konti. Ibig mong sabihin, Miss Rona, halimbawa ako may tindahan, gusto kong magbigay ng gusto kong magtaon ng 5% discount. Opo. So, dapat, ma-apply ako kaiyan sa DTI. Opo, may sales promo permit, lalo na kung ang objective mo po is matao kang discount. So, discount scheme yan. Kung ang objective mo is to increase the sales or patronage kay itong tinitindang produkto o serbisyo. Okay. Sige. Dapat po may sales promo permit. Ang sunod po, dapat po yung mga establishments do not practice deceptive, misleading, and unconscionable, fraudulent, misleading sales act and practice. Okay. Opo. Kaya paano, Miss Rona, kung halimbawa may complaint ang tindahan sa DTI? Ay po siya. Sa complaint po, as long as wala siyang pending na, halimbawa, may consumer complaint po na na-file, later po, tayo Ate Susie, kasi Okay. may factor 2 pa po kita. Sige. Maabot Okay. kita. Excited lang ako, Miss Medyo Rona. ma-advance Okay. lang. Opo. Sige. As part pa po kang sa tuyang factor 1, dapat po compliant din ang store duman sa senior citizen and PWD discount as provided for sa satuyang RA 9994 sa senior citizens and RA 10754 sa PWD. Ito yung 5%. Opo, and dapat meron din po silang senior citizen and PWD lane. Nakalaag din po kasi yan duman sa Republic Act hang sa senior citizen and PWD. Okay. Opo. And lastly, sa factor 1, compliant sinda din dapat sa No Shortchanging Act or sa RA 10909. Dapat magsukli sindang tama. Magsukli ki in kind kung ano. So dapat hindi pwede magsukli ng candy o chocolate. Opo, tama po. Mabuti na lang po kung ang isusukli nindo ay Toblerone o chocolate na malaki, di ba? Pero kung Hindi rin. joke lang Joke po 'yon. Joke lang po 'yon. Ano po? So, Miss Rona, up to the last cent, Opo. dapat
may ano sila, may Opo, panuklo. kahit maski ang tindahan na po ang madarahan, okay lang yun basta hindi si customer. Isusukli nila kung ano ang due sa customer. Okay. Ayun po. So yan po, Miss Rona, yung sa Factor bronze. 1. Factor 1 pa lang po yun. May Factor duwang 1 pa factors lang. po. Okay, So sige. sa factor 2 naman po, dapat igwasindang customer relations and services. So nakapaloob naman po digdi na dapat igwasindang consumer welfare desk or its equivalent. So igwasinda dapat na customer service area. Tapos may tao po duman na magman duman sa customer service desk or CWD para in case na may mga complaint. So ini na po Ate Susie, so in relation duman sa kaninang in case na may complaint, immediately ma-address po kang CWD person ninda na nakapwesto po duman So, sa desk. sa mga tagsadiri po kang tindahan, gustong sabihin po kay ini, dapat may saro kitang area, kahit corner lang, na igwang consumer complaint, Consumer welfare desk. welfare desk, Opo. na gustong sabihin po, kung sakaling may complaint ang satuyang mga consumer, bako lang complaint, konting kahaputan, Opo. araw kaya, or parang information desk, ano po, na may dudumanan sinda para may mahaputan. Ano? Opo. Tapos dapat igwa din sinda Ate Susie na operating guidelines for consumer complaints handling. So igwa dapat sindang consumer complaint form. Halimbawa kung may magreklamo, dapat may form sindang maitao. Tapos feedback mechanisms. Igwa nga sinda dapat na Dropbox para sa duman sa complaint or kung may mo yang ano so customer idulog. Oh, paano Miss Rona kung halimbawa walang Dropbox yung tindahan pero may nagkakaag doon, if you have any complaint you can email us or you can message us on our Facebook page. Pwede na ba yun? Pwede rin po yun Ate Susie kasi it's also a way of their feedback mechanism. Okay. Kasi digital Sa ngayon na baga ito. online na. Oo. So pwede man po yun. Oh, pero in-encourage to pa rin ang mga tindahan na magkaigwa ki Dropbox kasi hindi gabos is ang digitally aware. Techie, opo, opo. Lalo na yung mga oldista, although di natin ginila lahat, yung mga aki ngunyan, walang problema. Opo. One click away sa mga QR cellphone. code na lang niya. Oo, yun. Opo. So, mas magay na may Dropbox pa rin and then, duman sa kataning kan Dropbox pala, Miss Rona, dapat may feedback form Opo. para masurat na sa sinda. Opo. Kung And then, ano don't forget to put ballpen kasi baka walang ballpen. At least nandoon na lahat, di ba? Tama po. Okay. So, maduma na po kita Ate Susie sa factor 3. Ini po ang store management and operation. So, dapat po ang sarong Bagwis establishment, igwa po siyang clean and orderly workplace. So, malinig po tapos orderly ang sa iyang mga tinda or sa laog, hindi siya masamok. So, dapat din igwang placement of visible store signages. Okay. And then, dapat po nag-i-issue sindang official receipts or invoice to all consumer products and services sold. Okay. Tapos, lastly, dapat nag-implement sinda kang green measures like yung proper waste disposal and segregation, yung paggamit ng mga energy efficient light bulbs, tapos yung paggamit ng mga paper bag or eco bag instead of plastic. Okay. Apo. So, ang last na, yung green... Apo, sa green measures. So, dapat meron po tayong waste can. Tama ba, Miss Rona? But segregated din po sige, siya. yung nabubulok at hindi nabubulok. Opo. Ano po? And then, pwede na ba yun mga LED lamps? Opo, LED. Yun po ang recommended kasi energy efficient siya. Mas Okay. matipid siya as compared So, sa sabi mo po, Miss Rona, factor 1, One, factor 2, and factor 3 for bronze. For bronze. Opo. Ngayon, bago kita magduman sa silver, Miss Rona, paano ako bilang sarong tindahan, mahapot ako, o igwa ako kaiyan, paano ko siya isusubmit? Ano ang dapat kong isubmit sa Indo? Ayun po. Kung kamo po interesado digdi halimbawa sa bronze pa lang kasi nadawag na po ining factors na ini, maduman po kamo sa pinakaharining provincial office po kang DTI para mag-submit po kaining evidence po. Ma-submit po sin mga evidences, mag-take ng pictures kay itong mga na-mention po kaninang requirement per factor. Mag-take ng pictures tapos isa-submit po siya naka-folder guide po na presentable duman sa satuyang nearest provincial office. Okay. Opo. So, dapat maduman pa lang kisinda sa mga nearest provincial DTI office. provincial Okay. office. So, picture lang. Mhm. Ano po? Opo. Kasi po, Ate Susie, masubmit sindang document. So, pag i-evaluate man po iyan kang satuyang focal person sa provincial office, and ma-ocular inspection man po giraray ang satuyang okay. provincial office. So, may validation. Opo, para ma-double check na ining pig
i-submit nila is talagang ano talaga, kung So, ano ito- in actual. Ito pala nagabos na tinara mo, Miss Rona, dapat siya evidence ang isusubmit. Ano po? Opo. So, dapat pictures. Opo. Kaya, kung halimbawa, tinarap tayo yung no return, no exchange, exchange policy. dapat pala, ang yung return and exchange policy, ang dapat pala, bako lang dokumento ang nakakaag ang isusubmit, kundi Yung talagang visibly makikita Oo, siya yung- sa tindahan na nakakaag na nakapaskil. parang karatula sa tindahan na sa sarong wall, yun ang pipicturean. Opo, mahihiling siya na dapat visible siya sa mga consumer po. na Yung nandun. CW desk Consumer Welfare Desk. Consumer Welfare Desk na naman, dapat pipicturean mo mismo yung Opo, yung desk, itong Yung desk. ano po, pwesto Oo. po sa tindahan kung sa inyo on sa CWD. okay, plus yung tao. Dapat may tao, May kasi tao. nakalagay manned by an Okay, sige, sige. ano po. So yun po pala so well-trained CWD hindi sapat yung documents. Po, dapat talaga may pictures kasi pag sinabi natin na evidence-based, dapat yung pictures na nahihiling ka and then i-validate pa rin pala. Opo, ng ating provincial office. So dapat ang isusubmit talaga ay yung tama kasi Opo. hihilingon yan kan mga DTI ang personnel natin na ma-validate. Opo, tama po. Okay. So bronze, So bronze, yun po, factors 1 to 3. factor 1 to 3. Proceed na po kay Ate Susie sa silver. Okay, sige. So, sa silver naman po, until factor 4 ang dapat nindang i-comply. So, same lang po from factors 1 to 3 plus may factor 4. So, ano naman po ining factor 4 na nakadagdag sa silver? So, ini pong factor 4, ini po ang socially committed and responsible business sector. So, parang CSR po basically So, dapat ang satuyang Bagwis awardee involved siya or nag-i-implement siya regularly or kaiting mga CSR or corporate social responsibility programs like yung mga cultural, socio-civic, environmental, educational, and mga religious activities. So, sabi po di dapat either yearly, quarterly, or monthly. So, regular dapat siya. May CSR program or Okay, activity. parang ito ang tinatawag ko kaninang social responsibility. Tama, opo. Ang nag-earn, Mag-give back sila. Nag-earn Oh, yeah. sila. At the same time, mag-give back din sila. Okay. So, ano ang evidence na kaipuanin ng itao sa DTI? Opo. Alimbawa po, ngayon sinda, nag-join sa Brigada Eskwela or nag-donate o di dapat po igwang document na parang letter in a form of a letter or picture mismo na in action. Parang action pictures po siya na talagang nagkakandak sinda ka itong mga CSR. Kasi minsan, bako sufficient itong mga papel lang na documents na pirmado lang kang ka itong mga pinagtabangan nila. Dapat po talaga may action picture. pictures. Okay. Para mas po Sa siya. religious, mas maganda rin. Okay na po kasi may actually paano kung halimbawa higadan pa ka mo ning documents na nag-donate ka mo sa simbahan, jahin naman po Opo. na mahagad pa kita kay Father. So okay na yung pictures Pwede na po, lang. picture na lang po, kahit walang Okay, sige. Apo. Tapos, ang saro pa po, digdi sa CSR, dapat po, nag-participate sinda sa government programs and projects and activities geared towards community development building. Like, so sa tuya po bagang Diskwento Caravan. Okay. Sigwa po kitang regular Diskwento Caravans na pigakanda. Sa DTI. Opo. O hindi lang, paano kung hindi sila nag-join sa Diskwento Caravan? Sa ibang agency pwede. Pwede man po. Like Basta- sa DA. Oo. Apo, kasi basta geared towards community development building po. Okay. Example lang po itong Diskwento Oo. Caravan. Halimbawa, nag-attend ng trainings sa DTI, pwede ba yun? Nag-attend ng trainings. Parang hindi siya po CSR. Kasi, Okay. So, kung ano ang pwedeng mga community development Opo, na programs. community development programs na sponsored kan sa tuyang mga agency o Opo. kan sa tuyang gobyerno. Opo. O, for example, Red Cross, Pwede po yun. nag-donate Mga- ng dugo. Mga medical mission. opo. Medical mission, nag-donate tayo sa saan ba? Sa DOH o kaya Oo. sa mga hospitals, Opo. government hospitals, pwede 'yon. Opo. Basta may evidence po kita. Basta may evidence. Ang
Ayan kasi sabi nga mo, Miss Rona, dapat regular. Mhm. Kung halimbawa nag-submit sila, for example, ngunya na 2024, dapat ba isubmit nila yung 2024 mismo or na ang activities or 2023 activities? Opo. Kung 2024 sinda plano nila for year 2024, kahit po yung 2023, the past year, Okay. pwede nilang i-submit. Oo. Or kung may kasi nakalagbag rin, yearly siya dapat or monthly or quarterly. Kung kang 2023, may nag-copyright ito, di i-submit po, Gabos. Okay. Paano kung wala sila nung 2023, meron sila 2022? Parang hindi po siya kasi dapat regular. Okay, sige. Dapat on a regular basis Okay, po. so yung kung pagkanta. halimbawa 2024 pala kayo masubmit sa mga may tagsadiri po kang tindahan, gusto tang mag-apply sa silver, okay, yung activity natin dapat pwedeng previous year. Opo. Okay, kasi pero halimbawa 2024 kayo nag-apply ng bagwis ang application, pwede na yung activity ninyo na sa community development ay 2023. Opo. Pero hindi pwede yung 2022. Kasi sinasabi nga regular, Opo, diba? tama Regular po, siya. opo. Ayun. Pero Miss Rona, ask ko lang ha. Baka malibong kasi yung mga ang mga tindahan na nagdadangog niyan. Ano po? Mga tagsadirikan tindahan na nagdadangog niyan. Pag sinabi ta bang alimbawa ako bronze. Okay, bronze ako kan 2023. Opo. Ngayon, ma-apply ako ng 2024 ng silver. Ang isusubmit ko bang document sa Indo ay yung factor 4 lang na tinatara mo? Ay, hindi po. Halimbawa nga po, magayon na kapot yan po, Ate Susie. Halimbawa, 2023 is na-grant po sindaning bronze na Bagwis Award. And mo yan nindang mag-level up na pig-upod Yeah. po sa sunod na taon. So, pag mo yan ninda po mag-level up from bronze to silver, dapat masubmit sinda kikang complete set from factors 1 to 4 na Okay. documents. Hindi po yung pang factor 4 lang. Okay. So, mapuon manggiraresin Sa factor 1. Factor 1, 2, 3, 4. Opo, tama po. Okay. So, para makaabot kita sa silver. Ibig sabihin, nag-elevate na yung Nag-level up na. nag-level up na ang sa tuyang tindahan. Nagsi-CSR na sinda. Okay. Ayo po. So, ayun. So, proceed na po kita, Ate Susie, sa gold. Gold. So, may Ayan. bronze, silver. So, gold naman po, up to factor 5 ang kaipuhan po nindang Agaro, ma-comply. magabat-gabat, Hindi man siya masyado. Depende sa Depende. Kasi, syempre, para po ini sa establishment na medyo mas na talaga. Darakula na talagang establishment. So, ang factor 5 naman po, dapat igwa na sindang quality orientation management. So, ang nakapaloob naman po digdi, igwasin na dapat ng established company vision, mission, and values. Itong tindahan. Igwa din po na sinda dapat ng org chart and quality policy. Organizational chart and quality policy. Isang tanong ang Miss Rana. Yung ang mission, vision, and values, saan siya dapat nakalagay? Kalagay siya sa nakapaskil din siya dapat, visible din siya dapat doon sa store premises. Store. Kung saan mahihiling ka agad kang consumer. Opo. paglaog. Or pwede din po ay babaga po may sa office ninda. Duman sa kung may back office ninda, duman pero mas magayon po na sa front din mas mahiling din po kang kang Kasi, customers. tama ka yan, Miss Rona, na ang mga mission, vision, and values kan tindahan, dapat talaga nahihiling kan consumer. Kung kamo man lang ang may sadiri kan tindahan, mga empleyado ang nakakahiling, so, okay man po, araw kayo. Pero, kaya nga, kita may mission, vision, and values para mahiling kan Opo. publiko. Kay puwanta po yung ipagmalaki. Oo, na ini ang mission, vision, and values ng sa tuyang tindahan. So, mas magayon na nahihiling yan kan mga konsumidores na naglalaog sa tuyang tindahan. Tama po. Opo. Okay. Tapos, dapat po, Ate Susie, igwasindang operations manual for complaints handling mechanism. Operations manual. So, gari man lang po ini sa procedure. Halimbawa, pag may naglaog na complaint, ano ang gigibuhon, ano na ang next step. Operations manual for complaint handling mechanism. Hindi man siya required na yung very wordy na Kahit basta may draft flow lang, charts sinda. flowcharts. Tapos may simple explanation lang po ang sa indang procedure. Yung operation manuals na yan, Miss Rona, ako, nagbabakal ako ng mga appliances. Saro yan kaagad sa hinahanap ko. Kasi, importantihon yan sa mga post-sales. Tama, opo. Kasi, nagkakaigwa man lang complaint baga Miss Rona, ang mga consumer, pagkatapos na nindang halos, ang majority,
pagkatapos na nindang magbakal, Opo, and mabalik magamit sinda. na so Oo, binakal. so binakal. Kaya nga tinatawag natin yan na post-sales. Opo. So iyan kaagad ang hinahanap kan consumers. Kasi akong consumers, kapag magayon ang nila, operation manual sa ang complaint handling nila, diyan ako mabakal. Edge na yan. So Ayun dapat nahihiling man yan. Opo. Kan mga consumers, nakapaskil man yan. Or duman po, kung may sindang area duman, hayaon din duman so mga itong. Actually, may duma po dapat na operations manual, Ate Susie. So, nainot mo na pong nabanggit kanina, iwa din sindang dapat na operations manual for sales, after sales, and or service procedures. Okay. Yan po. And last but not the least po, igwa dapat sindang standard forms like yung sa complaints, CSF, tapos sa repair or service, may standard form din sinda dapat. Okay. So, ini standard form na ini, yan ang ipapahiling ninda. Picture din ba o pwedeng Pwede yung sample document mismo sample po ang documents isubmit sa mismo. tuya. Pagkatapos ikaag na lang i-paste sa bond paper ba? Opo. Or picture Or sa folder, opo. Okay, sa folder. So ito po ang sa gold. So bali hanggang factor 5 po. May quality orientation management po dapat ang tindahan. Okay. So Miss Rona, example lang ako may tagsadiri kan tindahan, nadangog kita ngunyan ang may bronze, may silver, may gold. Sa hiling ko, kaya ko na yung silver. Pwede ba akong magdiretsong mag-apply sa Bagwis ng diretsong silver, or kung kaya ko ng gold, madiretso na ako ng gold, di na ako madaan sa bronze. Ay, iyo, Miss Susie. Pwede po yan. Kung talagang competitive ang tindahan hanggang gold, sinda, qualified sinda, pwede po yan. Magdiretsong gold or magdiretsong silver. Okay. Ibig sabihin, ang Miss Rona, hindi yung bronze, silver, and gold, Hindi siya stage. steps. Hindi siya steps. yung magsisimula ka sa bronze to silver, silver to gold. Pwede po siyang in any Diretso na. stage. Opo. Okay. Mag-apply. See. Ang pagkatapos kay ni Miss Rona, masubmit kami halimbawa ako tindahan, nagsubmit Apo. na ako. Maapot ang tindahan. O halimbawa na nakasubmit na ako. Ang approval kay iyan, diretso na po sa DTI Pag nakasubmit na po sindahang document sa provincial office, mas-schedule po kaal ang provincial office meeting for the ocular inspection po duman sa tindahan. Kasi ang may prescribe po na assessment sheet na piga po dati Susie. Kumbaga checklist siya of requirements sa saru-saruon duman kung na-comply na itong factors 1 to 5 na parameters. Okay. Tapos after po kay ito, pag okay na siya sa provincial office, may pipirmahan lang po ang focal person and pati si provincial director, ifo-forward na po iyan sa regional office for further evaluation of the Regional Bagwis Committee. May Regional Bagwis Committee po kitang pigaapod na kaipuhan mag-convene para i-review or i-evaluate ini pong mga folders na pig-submit ng sa tuyang mga Bagwis Award applicants. Okay. Opo. So, ito pong Regional Bagwis Committee, Ate Susie, is composed siya key members po, may chairperson, tapos may members. Ang chairperson po duman is ang satuyang DTI Regional or Assistant Regional Director. Okay. Tapos, composed man po ito, apat na members po ang Regional Bagwis Committee. So, ang mga members, ang satuyang Regional Consumer Protection Division Head, sarong member from the business sector, sarong member from the DTI Recognized Consumer Organization, and sarong representative din from the local government unit. Okay. So ibig sabihin pa lang kay Miss Rona, ang approval kan Bagwis bako solely Apo. hali sa DTI. So may kanya-kanyang representative ng Yes. business sectors, local government, Consumer group. and consumer groups. Tama po. So, So, yun po. Ang Regional Bagwis Committee po, pigi-evaluate nindaan poon bronze hanggang gold. Pero pag abot naman po sa gold, Ate Susie, hanggang national po yan, pigi-evaluate ang satuyang gold. So, igwa naman po kitang National Bagwis Committee na piga-apod na nag-evaluate kang satuyang mga gold na Bagwis applicants. So, dumana po yan sa head office. So, ang chairperson naman po dyan is yung head kang Consumer Protection and Advocacy Bureau or CCPAB. okay. Ang co-chairperson naman po dyan is to be discussed
kang committee kung among its members kung sisay ang pwedeng maging co-chairperson. And then ang members naman po kang sa tuyang NBC, National Bagwis Committee, is from the Bureau of Philippine Standards or BPS, saro from the Regional Operations Group, saro from a DTI recognized consumer org din po, and saro hali sa PRA or the Philippine Retailers Association. Yung sabihin, Miss Rona, ang gold pa lang talaga, yun ang pinakahalangkaw na bagwis. Opo. Kasi national ang approval, National. bako lang sa region. Opo. Ang bronze saka silver, Hanggang regional. regional lang Okay. ang pag-evaluate. Kung ako tindahan, sana i-aim ko ang gold. Miss Rona, aside from that factors 1 to 5, igo pa kitang ibang ang requirements na hinahagad sa inda. Yes po, Ate Susie, may minimum eligibility requirements po kitang piga-upload po. So, arong nga ni po kang nabanggit mo kanina, dapat legit sinda. So, pag sinabi tang legit, igwa sindang business name either from DTI or from SEC. Registered sinda dapat sa BIR. Tapos, dapat igwa din sindang mayor's permit from the LGU. Okay. Tapos, as employers, kasi mga employers baga po sinda, dapat nagbabayad din po sinda kang benepisyo kung sa indang mga employees. So, dapat registered din sinda as employer sa SSS, PhilHealth, and Pag-ibig. So, pigabayadan po ninda dapat ang benefits kang mga employee. So, saro po yan sa pigihiling kang sa tuyang mga bagwis evaluators if updated po ang payment kaining mga benefits po digdi sa mga tulong mandatory agencies na ini. Magayon Miss Rona ang bagwis pala kasi gustong sabihin kapag ang approve ka sa bagwis o may bagwis seal ka, maray ang pakikitungo o pinoprotektaran mo bako lang ang consumers kundi pati ang mga tao, empleyado. tama po. Pati ang mga empleyado. Na-enjoy ninda ang sa indang benefits. Okay. So nagtatrabaho po duman sa business establishment. Ngunyan, Miss Rona, halimbawa ako tindahan, ngunyan, ma-apply ako sa imo. Nag-apply na ako, na-approve ako. Igwa na akong seal. Opo. Ngayon, maapot ako ngunyan, ano ang benepisyong makuko ako sa pagkakaigwa ng selyo ng bronze o kaya silver o kaya gold. Opo, magayo na haputin Ate Susie. Kasi kanina, kung napansin po din do, medyo from factors 1 to 5, medyo kadakol po ang mga requirements na kaipuhan i-submit. Kang sa tuyang bagwis applicants, kung mo yaninda mag-apply kang bagwis award, bagwis program kang DTI. So, igwa po kita ang tinaapod Ate Susie na bagwis awardees incentives. Pag bagwis awardees, ini ang mga pwede mong ma-enjoy as bagwis awardees. Note po, kita po, may responsibility kita sa inda na dapat ma-publish ta po si awardees through quad media. So, sa media, ma-promote ta sinda, pwedeng sa Facebook page, pwedeng sa Araw Kaini Venue, basta sa quad media po, ma-publish ta po sinda bilang mga bagwis awardees. Tapos, pwede din sindang i-special mention during our info campaigns. Si mga bagwis awardees. Tapos, may enjoy din ninda ang paggamit kang DTI bagwis logo for approved store promos and or advertisements. Syempre, bago ninda ito gamiton, mag-submit po sinda muna kang draft na copy sa DTI for our approval. Kung gagamiton ninda DTI bagwis logo for their store promos. Okay. Po. Tapos, may enjoy din po ninda ang mga regular trainings or relevant for their sector. Halimbawa, sa complaints handling, sa SMERA or small, may SMERA pa ba Ate Susie? Saro ini sa nabanggit. May enjoy ninda ang regular trainings relevant sa indang sector like complaints handling, tapos ining sa SMERA or the Small Medium Enterprise Roving Academy or so iba pa mang trainings po na kaipuhan ninda for free po ini. Walang bayad dyan. Okay? Tapos pwede din sindang mag-participate sa inaapuntang annual Bagwis Convention. So every October, tamang-tama sa October Ate Susie, Consumer Welfare Month na. So nagkakaigwa pong annual Bagwis Convention. So pwede sinda as Bagwis awardees, pwede sindang mag-join duman sa annual Bagwis Convention. Napigi-hold sa Manila. Man po yan sa head office. So, ang sa tuyang SIPAB, ang head office po, nag-i-invite po kayan sa tuyang mga Bagwis awardees kung mo yan ninda mag-join duman sa annual Bagwis Convention. Tapos, ini pong saro pang benefit or incentive na pwede nindang ma-enjoy, pwede po sindang mag-avail kang express lane for DTI services such as sales promo permit application,
accreditation of SREs or yung service and repair shops and all other applicable DTI services being availed of by the business establishment. So, diretso na sila, kumbaga, may priority. So, gari ining aspect na ini Ate Susi, applicable lang ini sa head office duman talaga kadakol talaga ang mga sales promo applicants and mga nag-a-apply kay mga accreditation kang service and repair shop. So, digdi sa tuya naman sa regions and sa provinces, of course, maski si Sai talagang immediately, talagang naman sila, ina-assist ka agad. So, ining express lane, bale, magiging applicable lang ini, duman talaga sa head office. Kasi digdi, nahihiling ko naman sa mga provincial office kan DTI as an regional office, talaga, madalion ang pag-apply. So, hindi na actually kailangan ng express lane kasi automatic. Dikit na oras lang, ay dikit na minuto lang kamo na po ang i-assist. Opo, tama po. Tapos Ate Susi, may validity po ining Bagwis Award. So, hindi po siya perpetual. Hindi siya lifetime. Hindi siya for good. Okay. So, once na grant po kamo kay Bagwis Award, whether bronze, silver, or gold, valid po ining award for 3 years. Okay. For 3 years. So, pag madali na mag-expire, so, ika-third year, masasubject na po kamo sa revalidation na pigaapod. Na bibisitahon po kamo giraray kang samuyang focal person sa provincial offices para mahiling kung talagang compliant pa din po kamo sa parameters kang Bagwis. Okay. So, ibig sabihin iyan, Miss Rona, after 3 years, maduman ang DTI for validation. Revalidation. Gusto sabihin, pwedeng mahiling ka mo na, ay, hanggang halimbawa, bronze yung tindahan ko, ay, hanggang bronze ka pa lang. Di ka pwedeng mag-level up pa. Or pag duman ko, kan DTI office sa tindahan, pwede ka nang mag-silver o pwede ka nang aning mag-gold. Opo. So, ayan. Pwede po, para ma-evaluate po kung pwede nang mag-level up din or yun nga, kung compliance sa Bagwis parameters. Halimbawa, Miss Rona, sa mga complaints, mayroon din ba silang benefits kayan? Iyo po, sa complaints, actually, magayon ta pong kapartner ining mga Bagwis awardees po. Kasi pag abot naman po sa complaints handling, once na Bagwis ang halimbawa, once ang ipigrereklamo po kang sa tuyang konsumidor is a Bagwis awardee establishment. As Bagwis awardees, diba, isaro sa mga requirements po ninda, igwasindang established consumer welfare desk manned by a trained CWD officer. Dapat po, on their end, ma-resolve, may chance or pwede nindang i-resolve ninda ang complaint on their own. Okay. So, di siya, halimbawa, nagduman sa tuya, sa DTI. So, konsumidor, ma-complaint. Ihilingon ta muna yan, Bagwis awardee ba ining establishment na ini? Kasi pag Bagwis awardee ining establishment, ibabalik ta po yan sa inda, tatawan ta sindang chance to resolve the complaint. On their own. Opo, on their own. Kasi may well-trained na silang consumer CWD welfare officer. Opo. Pero pag di talaga at their level, ma-resolve, saka lang po sa tuya, ma-undergong mediation. So, in most cases kasi, may dakol kitang arog na on their level pa lang talaga is nare-resolve na, di na siya minapush through po sa tuya as consumer complaint. Kaya nalilesen din po ang consumer complaint handled na po. Okay. Sa Saka DTI. sa mga Bagwis, ang stores, mababawasan na rin yung time nila na maduman pa sa DTI para sa mag-attend ng mediation. mediation. Tama po. Kasi duman pa lang, masosolve na. And ang one thing for that, kapag na-solve din do ang problema at your end, madagdag po ang goodwill nindo. Tama po, Okay. opo. So sa nahihiling ko, Miss Rona, habang dinadangog ta ka, kung halimbawa pala ang sarong tindahan, ako sarong consumers, paglaog ko sa tindahan, nahiling ko ang sarong tindahan, igwang bronze, Or Bagwis, silver, silver or kaya gold. Gustong sabihin, ako bilang consumer, mafe-feel ko na ako protected ako bilang consumer digdi sa tindahan ni Opo. My value for money, yung May pera enjoy mo ko, ang value for money. Kumbaga, masasatisfied ako kung ano yung Service or produkto yes, po na babakalan. Yes, very good. Pagkatapos, lalo na, kasi ang mga consumers talaga, post-sales ang Opo, inaano natin. ang mas hinahanap din So, lalo na sa post-sales. Ano po? post-sales or post-service. Okay. Saka aramtaman na may puso ang may tagsadiri kang tindahan kasi ang ang igwa siyang mga lisensya and then nagbabayad siya kang benefits. Yeah, nagbabayad kay benefits kan mga laborers niya, mga empleyado niya. So, hindi tayo, di kita manghihinayang kung ano man ang
ibabakal tang ang kwarta sa inda. Ano Opo. po? Okay. Miss Rona, as of now, dikit na lang ang oras tayo. We only have 5 minutes. Ang pwedeng matawan mo kami kung ilan na ba ang bagwis dito sa Region 5 lang? Opo, Ate Susie. Actually, day ko po na so number lang po, nalingawan ko kuya. Darawon Sige. sa papel Okay na. kanina, At pati least matawan kita ng idea. Ilan Opo. na ba sila? Sa ngunyan po, Ate Susie, as of December 2023, iguana po ang Bicol Region na 386 Okay. na Bagwis awardees region-wide. So, yan po, may bronze, may silver, may gold. Ganakol na po, and habang, yearly, on a yearly basis, nagdadagdag po yan, So 386 for the whole Region 5, that's for the whole 6 provinces Yes. of Bicol Region. Bicol Region. So dakulang pa kita pala na ang mga tindahan na pwedeng maging bagwis awardee. So ini-invite ta Miss Opo, Juana? iniingganyo ta po ang satuyang mga business establishments kung pasok po kamo duman sa 7 categories na pig-mention may po kanina na mag-apply po kamo or mag-submit ni application. Magbisita po kamo sa nearest provincial office para po mag-submit or mag-inquire, matawan kamong requirements for the Bagwis program. Kasi magayunon po ining programang ini. So, natatabangan ta po ang consumers and kita po as business establishments may igwa kitang kumbagang seal of excellence kasi may pigtatao po kita Ate Susing. Bagwis, kita po ang nagtatao ka itong Bagwis seal na piga-display nila. So may seal of excellence po kamo na piga-apod. Okay. May tama ba ini Miss Rona na kung may mga kahaputan po kita, pwede po kitang ang text o mag-chat sa 0969-0991-588. Ulitin ko po, kung may mga kahaputan po kita regarding the Bagwis, ang mag-text lang po kita o tumawag sa 0969-0991-588. O kaya mag-message kita sa DTI Region 5 Bicol FB page. FB page. Okay, 1 click away lang po kami. Pag nag-text po kami, nag-chat, kaagad po may kasagutan yan. Miss Rona, igwa kitang last message kasi akala ko dapul pa kitang gulpi pa akong gustong ihapot. Opo. Kaya lang kulay na Kulang kita na sa oras. Sige. May last message kita sa Opo. Sa gabos po na nagdarangog kaining programa ngunyan. Salamat po sa pag-antabay at patuloy po kitang magdangog sa programa kaining DTI every first Friday of the month ining usapang consumer at negosyo. Tapos imbitaran ko man po sindang i-like ang satuyang FB page, ang DTI Region 5 Bicol FB page, pati man po ang satuyang mga FB page ng mga provincial offices. And kung may mga kahaputan po kamo manugod sa mga serbisyo or programa kang DTI, di po kamo mag-alangan na mag-message po sa samuyang DTI Region 5 Bicol FB page or magbisita sa samuyang mga 6 provincial offices po. Salamat po. Okay. Miss Rona, masegue lang po ako. Ang gusto ko pong i-congratulate yung 124th Philippine Civil Service Opo. Anniversary. Samuya pong mga public servants Yes. sa gobyerno, 124 years na po ang Philippine Civil Service. May mga activities po kita. Gusto mo lang pong i-good luck ang DTI basketball team kasi mamaya po ay May laro. Laro versus Civil CSC. Service. Okay mo. Mamayang So 3 go. PM. Okay. Pangpagana po sa mga basketball team ng DTI. Go po. Mag-cheer po kami sa inyo mamayang hapon. Opo, 3 p.m. Shout out man po Ate Susie sa mga kaopisina tapong nagdadangog sa satuyang regional office po. Na very supportive sa satuyang Yes. advocacy. So thank you very much po. So mga mga may tagsadiri po kang tindahan, go na po kamo, mag-apply po kamo sa Bagwis program eh. So ini po si Suzette Brioso Benaventura, sa ngaran po ni Miss Bemberango. Maray na hapon po sa indong Gabos. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB.